Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magluluto po ako ng pochero na pork feet. Ito na po ang mga sangkap na kakailanganin natin. Unang-una, paa ng baboy. Gagamit din po ako ng buto ng langka. Ito po yung ginawa kong pampalit doon sa ating patatas. Gagamit din po tayo ng dahon ng pechay, red bell pepper, bawang, sibuyas, at saka tanglad, saging na saba, tomato sauce, mantika, asin, aswete powder. Gagamit din po ako ng tubig para sa sabaw natin dito sa ating pochero. Ngayon po ay ipipressure po muna natin itong ating pork feet. Lalagyan po natin siya ng tubig para sa ating pagpapalambot. Lalagyan natin ng konting asin. Papakuluan ko pa po pala ito para talagang malinis siya. Tapos huhugasan ko, saka ko siya ipipressure cook. So ayan na po, nakasalang na po siya sa ating stove. Pagkatapos ay tatakpan ko po siya para sa ating pagpapakulo. Pero hindi ko pa po ilalak itong ating pressure cooker. Tapos babalikan ko po mamaya kapag kumulo na yung ating tubig. So, ngayong kumulo na po ang ating pork feet, ay huhugasan po muna natin. Pero hindi ko na po ipapakita sa inyo. Ngayon po ay tapos ko na pong hugasan itong ating paa ng baboy. So, pwede na nating ilagay dyan sa ating pressure cooker. Para palambutin ko po. Tapos ngayon ay pwede ko na pong lagyan ng asin. Para mayroon na po siyang lasa. Lalagyan po natin ng tubig para sa ating pagpapalambot. Lalagyan ko rin po ng konting bawang at saka sibuyas para mas lalong bumango. Lagyan natin ng tanglad. Lalagyan ko po siya ng aswete or anato powder para may kulay na po siya. Konti lang po ang ilalagay ko kasi papait po yan kapag nasubrahan. Ngayon magdadagdag po ako ng tubig para lumambot talaga itong ating pork. Ngayon po ay tatakpan ko na po. So ayan na po. Papalambutin po natin yan ng mga 30 to 40 minutes. Tapos pag umabot na po ng 30 minutes or 40 minutes ay i-check po natin kung talagang malambot na po. I-check na po natin tong ating pork kung malambot na ba. Ayan po, malambot na po itong ating pork. Ngayon po ay papatayin na po natin ang ating apoy para maumpisahan ko na pong lutuin itong ating pork pochero. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Una ko pong gigisahin itong ating bawang. Tapos hihintayin ko lang po na medyo mag golden brown po yung ating bawang. Ayan na po, na golden brown na po ang ating bawang. Ngayon ay isusunod ko na po itong sibuyas. Pahihinaan ko lang po itong apoy para hindi po masunog yung ating bawang at sibuyas. Pagkatapos po, ngayon na medyo luto na ang ating sibuyas at saka ang ating bawang, ay ilalagay ko na itong tomato sauce.
Maglalagay po ako ng konting tubig. Ilalagay ko na po itong ating pork. Yan, ibubuhos ko na po ang sabaw dito sa ating kawali. Ngayon po ay lalakasan na po natin yung apoy. Tapos habang kumukulo siya ng konti ay ilalagay ko na po itong buto ng langka. Optional lang naman po ito. Maglalagay rin po pala ako ng pineapple juice. Pati itong pineapple ay ilalagay ko na rin. Kung wala kayong pineapple ay hayaan nyo na lang po na wala pong pineapple. Tatakpan ko po muna itong aking niluluto na pochero. Ngayon po ay i-check na po natin kung kumukulo na ba itong ating tubig. Yan, kumulo na po yung ating tubig. So, pwede na nating lagyan ng asin. Yan, lalagyan ko po muna ulit ng asin kasi yung nilagay ko kanina ay kulang po. Tapos, pwede ko na pong ilagay itong saging na saba. Ngayon po ay titignan po natin kung luto na po ba yung saging. So, ayan na po, luto na ang ating saging. Pagkatapos ay pwede na nating isunod itong bell pepper. Hindi ko na po siya tatakpan kasi mabilis lang naman lutuin itong bell pepper. Tinikman ko na po pala ito, tamang-tama na po yung timpla para sa akin. Ngayon po ay pwede na nating lutuin itong ating gulay na konti lang po ang ilalagay ko na gulay para mas maganda po siyang tignan. Ngayon po ay luto na po itong ating gulay. Pwede na po natin siyang patayin para ma-serve ko na po. Ito na po ang ating finished product ng pork pochero na niluto ko po. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!